Pinagkala at pinaka siguro para po, para Raul, akong bayo. Pagkaka pinaka po kapatid kay Cristo. Magandang umaga po muli sa inyo. Alam po ninyo itong ating Santo na tayo masyadong nalalaman tungkol sa Kanya. Sa Biblia po ay minsan lang siya nagsalita. Ang tanong niya, Lord, we do not know where we are going, how do we know the way? Sabi niya. Tapos meron pong isang sulat sa New Testament na iniuukol sa Kanya. Sa Kanya iniuukol. Letter of St. Jude. Pero buto no, wala tayo masyadong alam tungkol sa santo natin. Ngunit siya, alam naman natin, siya pinupunta natin kapag meron tayong mga hopeless cases. Di ba? Yung mga hopeless cases na, kasama na yung mga hindi nag-aral pagkatapos ng examen, pupunta doon. Sa tulong pulisan, papasunin nyo kami kahit hindi kami nag-aral. Berita doon, naglayari yun. Pero, alam nyo, kahit wala tayo siya nalalaman kung isip. Pero, pinakamahalaga sa lahat na nalalaman tayo. At yun ay siya santo, holy. At salamat sa Diyos po sa mga ako rito na focus ang attention natin sa santo. Meron po tayong ano pangalan? Sino ba yung santo na natawag? Pedro. Ayan po. San Pedro, Talusod. At salamat na lang. 2 araw man lang sa isang taon. Nafo-focus o natutuon ang atensyon natin sa kabanalan. Sapagkat tandaan po ninyo, si San Pedro Talusod, hindi naman sikat dahil sa guwapo. Bagamat napakagwapo ng litrato niya ngayon, hindi natin alam kung ano yung itsura niya. Hindi naman siya sikat sapagkat siya napakarunong. Hindi po. O sapagkat may mataas siyang posisyon. Kaya siya sikat ay sapagkat siya ay santo. Kung hindi naging santo yan, inain na ng mga pati yung kanyang katawan. Wala nang natira. Hindi man natin alam kung saan siya nabinyagan. Hindi man alam kung sinong kanyang mga magulang. Bakit sila? Sapagkat santo. Ang pagiging santo napakahalaga. Pero magseserve ko ako sa inyo ngayon. Ilan ba sa inyo dito ang may ambisyon na maging santo? Ala, pagtaas man ng kamay. Naku, paano Raul? May isa wala. Ay, ito meron. Salamat. Meron isa. Sa may 1,000 tao dito. Isa. Alam po ninyo, yan ang gusto ng Diyos para sa ating lahat na tayo ay maging santo. To be holy. Ito po sabi ni San Pedro sa kanyang unang sulat, be holy in all that you do. Sabi na sa mga ordinaryong Kristiyano, hindi mga pare, hindi mga padre. Ito yung mga alipin, mga komersyante, yung mga mamimili, nagtitinda, mga estudyante. Sabi, be holy in all that you do. For it is written, sabi, sapagkat nasusulat sa Biblia, be holy because I, your God, am holy. Iyan po ang gusto ng Diyos. Sabi po na natin, Panginoon, be perfect as your heavenly Father is perfect. Ganun po ang gusto sa atin. At sabi ng simbahan, ito, isang buong chapter no pre
years, dahilan yun. Sabi ko doon the universal call to holiness, title, ang panawagan sa lahat na magpakabanal, na magpakasal. Pero, kita natin, kahit anong gusto ng Diyos, hindi yan ang ina-ambisyon natin. Hindi ba? Hindi ba na nag-a-ambisyon na siguro sumikat sa showbiz? Kaya mag-aaral sa mga kanta. Baka naman matulan doon sa bagong sikat na Pilipino na naman yun. In-interview na sama kay Ellen DeGeneres. Baka gustong tumulan kay Charis. Okay, ang dami gusto sumikat. Marami na naman gusto siguro makakuha ng mataas na west sa politika. Di ba? Maging barangay chairman, hindi na po. Councilor, hindi na. Mayor, hindi na. Governor, presidente. Ito talaga. Nakakadalawang kapampangan ng presidente. Kung nakaupo kayo, kapampangan pa rin ang salita. May pag-asa kayo siguro. Di ba? So, kaya, ang ambisyon. O kaya, ambisyon na makilala sa galing. Naku, magaling na doktor. Magaling na engineer. O kaya, magaling na basketball player. Ambisyon niya. O kaya naman, beautiful. Kung hindi ka maganda ngayon, mabibigay ng ganda. Pumunta ka kay Dr. Bello. Pumunta ka kay Dr. Bello. Kahit ano ba yung tsura mo? Sabi nga, kung mayaman ka, kasalanan mo na kung hindi ka pa gumanda. Kaya, okay. Kaya, ito po, ang ambisyon ng tata, pero mag-ambisyon na maging banal. Ay, nako, malayo na tayo. Tatang yung magulang, ang ambisyon mo para sa anak mo? Maging abogado, maging doktor, maging sikat po. Pero yung ambisyon niyo, maging banal po, ako naman, para naman katawa-tawa yan. Hindi yata inaambisyon, pero yan po, dapat natin ambisyon. Yan ang una. Sapagkat yan ang unang gusto ng Diyos. At dinadaradya ko kayo. Kung mananalangin kayo, Lord, maging presidente sa anak ng Pilipinas. Ay, hindi yun sa'yo. Kung mananalangin si Raul, Lord, ako naman po ay payamanin ninyo. Baka sabihin ng Diyos ay, hindi ko bibigay yan sa iyo. Baka binigyan kita ng kayamanan, magagawa ka ng magandang bahay. Pag nagawa ng magandang bahay, sabi mo, ang ganda laki ng bahay ko. Pero wala akong may bahay. Ang sasabihin ng Diyos, hindi ko bibigay yan sa iyo. Delikado ka. Huwag mo masasabihin sa Diyos. Sabihin ko, Diyos ko, gawin mo naman ang guwapo. Masabihin ng Diyos sa akin, baka huli na. Ay, hindi yun. Pero, garantisado, pag hinihin natin sa Diyos, Diyos ko, papanalin mo ako. Yan, sigurado ko, ibibigay ng Diyos sa iyo. At sabihin na ito, yan naman talaga gusto. Yan ang gusto. At ikaw ay maging banal. At pagka ikaw naging banal, success ka. O ikaw naging kardinal, papa, hindi ka naging banal, failure ka. Pero ordinaryong tao na naging banal ka. Yan ang success. Alam niyo bakit? Sapagkat ang success niya hindi para sa mundo ito. Hindi lang, kundi para magpasawalang hanggan. Hindi ipagkakait sa inyo ng Panginoon. Siguradong ibibigay
binigay sa inyo, sisihin ninyo ako. Magkikita tayo sa langit. Pag nagkita tayo sa langit, sabihin niyo sa akin, tama ka pala, Lisa. Ngayon, paano tayo babalan? Akala ba ninyo, kinakailangan tayong lahat na si San Pedro Malusog po, martir. Nag-alay ng buhay sa pananampalataya, sa pananampalataya. Namatay. Una, si St. Jude, martir din po. Namatay din. Sabihin man ninyo, hindi naman. Paano naman ako? Ayoko kong mamatay. Paano naman ako mawala? Ito po, pakinggan nyo sa akin ninyo. Blessed John 47, na nagpunta dito para kay San Lorenzo. Sabi niya, to die for the faith is a gift to some. To live the faith is a call to all. Ang mag-alay ng buhay, alang-alang sa pananampalataya, ay kaloob sa ilan. Ang magsabuhay ng pananampalataya ay panawagan sa lahat. Kayo po, tinatawag, hindi mamatay. Alang-alang sa pananampalataya, kundi isabuhay ang pananampalataya. Amen po ba? Ay, salamat. Malakas ang sagot. Magniing pakiwan. Talaga po, masisikat. Diba? Ngayon, tanong, paano po naman? Ang Ebanghelyo ko sa akin ngayon, nagbibigay ng isang napakagandang parang. Ito, pakinggan ninyo nangyari. Ulitin ko lang, panamutan niya na. Yung binasa niya ang Raul kanina sa inyo. Si Jesus, papasok sa jail. Okay. May isang bulan. Anong pangalan ng bulan? Yun, nakikinig kayo ha. Bartimeo, anak ni Timeo. Ang ingay ng mga tao. Ito kasi lumarating celebrity. Ayan, kalahin po ba ninyo, pagbalik ni Cardinal Tagle dito, ay ang ingay sigurado ng mga tao. Hindi ba? Gano'n na si Jesus doon. Ay, ang ingay ng mga tao. Ngayon, meron isang suligat. Ano silo niya? Sabi niya, anak ni David, maawa ka sa akin. Di naman, dahil hindi nakasalat sa sagot. Jesus, anak ni David, maawa ka sa akin. Hindi mapigilan. Una, eto. Kay Jesus, ibuhos ang kanyang lakas. Hindi makakita. Meron pwedeng sumigaw. Dahil pwedeng sumigaw, lahat ng kanyang isisigaw. Sino sinigaw? Jesus. Hindi niya sinigaw. YOLO! Hindi niya sinigaw yun. Ang isinigaw niya, Jesus! Jesus. Ang hinahanap. Ngayon po, kayo po naghahanap buhay. Sabi sa nanay ko nung isang kaibigan niya, napakagaling po negosyante ng nanay ko. At alam niyo, magaling magtinda nanay ko sapagkat, alam niyo ba, di ba niya tinatanong, kung ganda-ganda po ng nanay ko.